Good day everyone, I am Kenneth Presto, a fourth-year BS Civil Engineering student of the University of Southern Mindanao. Now I'll be discussing the response spectrum analysis. So, first, ano nga ba ang kahalagahan ng response spectrum analysis? Ang response spectrum analysis is a process under dynamic analysis of doing a seismic analysis ng structures. So, ginagamit ang RSA para ma-analyze ang performance ng building when earthquake happens. And ginagamit ito to predict the displacements, drifts, forces, base shear ng structural system. So, these are the topics I'm going to discuss in this video. So first is calculating the eigenvectors and mode shapes of the structures, the modal participation factors, the modal mass participation percentage, the spectrum curve, and under spectrum curve is the spectral acceleration and displacement. The next is the modal response. Under modal response, we have modal lateral forces, modal story shear force, modal story displacement, and lastly is the peak response. And under peak response, we're going to measure or find the peak story shear, peak story force, peak story displacement, and peak story drift. And next, so since meron na tayong given na mass matrix, the stiffness matrix, the eigenvalues, the fundamental time period, and the frequency of each mode ng structures, magpuproceed tayo to calculate the eigenvector. Meeting eigenvector, we should always consider the characteristic equation. The characteristic equation is stiffness minus the eigenvalues multiplied by the mass, and we have to equate it in 0. So, ano nga ba ang kahalagahan ng eigenvectors? Ang kahalagahan ng eigenvectors, ito yung magdedetermine kung ano yung magiging mode shape ng structures under different modes. So, since natapos na ni Sir ang mode 1 to 5, i-continue natin yon sa mode 6. So, at mode 6, meron tayong eigenvalues na 2870. So, by following the characteristic equation, we have to input the value of this stiffness matrix minus the eigenvalues multiplied by the mass matrix. So, in solving this equation, ginamit ko yung Excel para ma-solve tong matrix na ito. So, the result of this equation is this one. So, ito yung magiging result ng ating characteristic equation. Now, para makuha natin yung eigenvector ng each floor for mode 6, i-multiply natin yan siya by sa unknown natin na eigenvector. So, since meron tayong 10 by 10 na matrix, meron din tayong 10 na unknown. And then, i-equate natin yan siya sa 0. So, since na-equate natin siya sa 0, ibig sabihin, walang solution. Makikita natin dito na wala tayong ma-equate kasi no solution siya. So, anong gagawin natin? Ang gagawin natin ay i-eliminate natin yung last row. I-eliminate natin yung last row which is, ang magiging value niya is ang eigenvector ng mode 6 sa floor 10. So, once na na-eliminate natin yun, ang magiging value na ng ating eigenvector sa mode 6 sa 10th floor ay i-equate natin siya sa 1. So now, itong green na ito, itong last column,
ililipat natin to siya sa kabilang side ng equation para magkaroon tayo ng solution. So, ang maiiwan na lang is itong 9 by 9, itong 9 unknown na eigenvector, and since ito ay negative 1, 5, 11, ililipat natin yun sa kabilang side, ay magiging positive na siya. So, ito na ang magiging mukha ng ating matrix solution. So, ano ang gagawin natin para ma-solve ang unknown natin na 9 values? Gagamitin natin ang formula na ito. Itong formula na ito is nakuha natin to siya sa solving linear equation. Solving linear equation in matrix form. So, gagamitin natin itong equation na ito. Itong equation na ito ay solving linear equation in using matrix. So, ito is, yung x is ang unknown natin. Ang formula niyan is A inverse multiplied by B. So, since dito sa matrix form natin, ang unknown is itong phi. Ito ang magiging itsura ng ating equation. Phi is equals to A inverse times B. So alin dito ang A at alin dito ang B? So ang A natin is itong 9 by 9 na matrix. And ang B natin is itong green. Itong inilipat natin na equation. So first, i-inverse muna natin itong A. So, sa pag-inverse ng A, ginamit ko pa rin yung Excel, yung M inverse na function ng Excel para makuha ang inverse nitong 9 by 9 matrix. So, ang result nito is this one. Ito na yung inverse ng A natin. And diba, pag sa equation natin is A inverse times B equals yung phi. So, ito na yun siya. A inverse, mamultiply natin siya sa value ng B. Ito yung B, yung gi-equate natin kanina. Ang makukuha natin is yung each values ng eigenvector from floor 1 to floor 9 ng mode 6. So, by multiplying these two, ang makukuha natin na result ay this one. So, ito, ang eigenvector natin sa floor 1 sa mode 6, eigenvector sa floor 2, sa floor 3, sa floor 4, sa 5th floor, sa 6th floor, sa 7th floor, sa 8th floor, and sa 9th floor. Diba matatandaan natin na yung sa 10th floor ng mode 6 ay i-equate natin siya sa 1. Kasi nga, i-eliminate natin siya. So, ito ang magiging value ng ating ito na ang magiging value ng ating eigenvector sa mode 6 from floor 1 to floor 10. So, gagamitin natin itong values na ito yung eigenvectors, yung values na ito, para makuha natin o ma-determine natin yung mode shape ng structure sa mode 6. So, itong 0 to 10, ito ay ang ating y-axis, and itong value ng eigenvector natin is itong ating x-axis. So, ang magiging itsura ng ating mode shape is ito. So, ganito ang magiging itsura ng mode shape ng ating structure under mode 6. Yan siya. And from mode 7 to mode 10, same process lang yung ginawa ko. Pero, ang magkaiba lang is yung value ng ating eigenvalues. So, at mode 7, ito yung value ng ating eigenvector. Ito yung nakuha natin na eigenvector value. At ito ang itsura ng kanyang mode shape. And similarly, sa mode 8, ito yung nakuha natin na values ng ating eigenvector from floor 1 to floor 10 for mode 8. At ito yung magiging itsura ng structure under mode 8. Ito yung mode shape ng mode 8. So next, sa mode 9, same lang din.
the process, and ito yung makukuha natin na eigenvectors, and ito yung mode shape niya. And lastly, sa mode 10, ito yung nakuha natin na eigenvectors, and ito yung mode shape na. And diba, ang ganda tingnan ng mode shape ng mode 10, and so satisfying. Para siyang Christmas tree, kasi malapit ng Christmas. So, after nyan, so ito. After nyan is, i-combine ko lahat ng mode shapes from mode 1 to mode 10. So, ito yung magiging itsura. Ito yung all mode shapes ng ating building at different modes. Dito yung elements, legends, ito yung shapes niya. So, bakit nga ba mahalaga itong eigenvectors? Mahalaga itong eigenvectors and mode shapes in determining mode shapes kasi dito natin madidetermine yung itsura or yung kung ano ang magiging response ng structure under different mode. So, after calculating the eigenvectors and determining the mode shapes ng each mode, proceed tayo sa modal participation factor. Modal participation factor, dito, mame-measure natin kung anong mode ang mas nag-participate when ang structure natin is subjected to vibration or yung earthquake based sa mass ng structure. So, ang formula ng ating modal participation factor is ito. Gamma is equals to L over M hatted. So ang L natin, ang tawag dyan ay ang coefficient vector. Ang coefficient vector ay mayroong formula niya is phi. Itong phi na ito yung eigenvectors natin. Eigenvectors transposed phi multiplied by the mass matrix and multiplied by D. Itong D na ito yung directional matrix. And itong M hatted, ang tawag dyan is ang generalized mass matrix. Ang formula ng generalized mass matrix is transposed value ng phi multiplied by the mass matrix and multiplied by the phi na hindi na transposed. So first, nagagawin natin to in solving the modal participation factor ng each mode is hahanapin muna natin tong value ng L or yung coefficient vector natin. So, ang coefficient vector natin, ito yung formula niya. So, since ang phi natin is ito, itong first column, ito yung eigenvector natin sa mode 1. Second column, ito yung eigenvector sa mode 2, eigenvector ng mode 3. Sa fourth column, eigenvector ng mode 5, and so on, hanggang mode 10. So, next is, since ang formula is transposed phi or transposed value ng eigenvector natin, ita-transpose natin yung phi. So, ito yung transposed value ng ating phi. Itong value na ito ang gagamitin natin in solving the coefficient vector. And next is ang ating mass matrix at ang ating directional matrix. Ito, gi-assume natin siya na 1 kasi gilagay ko na 1 lahat in all mode kasi gi-assume natin na lahat ng mode ay nag-participate. So, i-multiply natin yan siya using Excel, using the mmult function ng Excel. So, una, i-multiply muna natin yung transposed phi sa mass matrix natin. So, ito yung magiging value ng ating transposed phi multiplied by M. And then, i-multiply natin itong value na ito sa directional matrix natin. Ito, 1.
after natin ma-multiply ito, ang magiging result is ito na. Ito yung coefficient vector natin. So, meron na tayong coefficient vector. Next naman na isosolve natin ay ang generalized mass matrix. So, generalized mass matrix, ang formula is ito, transposed V multiplied by M, or the mass matrix, and multiplied by the V, or yung hindi na transpose na value ng ating eigenvectors. So, ito, nilagay ko na dito, same lang naman sa coefficient vector, value nila, yung transposed V at tsaka multiplied by mass matrix, ito yon. And ito yung hindi na transpose na V, hindi siya na transpose na eigenvector from mode 1 to mode 10. So, i-multiply natin yan siya using Excel. Ang magiging result ay ito. So, ito ang magiging value ng ating generalized mass matrix. So, from this equation, modal mass participation, para mas madali natin siya ma-solve is, ilipat natin tong hatted M sa taas, so naging hatted M inverse na siya, multiplied by L. So, since naging inverse na siya, i-inverse natin yung value ng M. So, itong value ng M na ito, i-inverse natin yan siya sa Excel. So, ito yung magiging result niya. So, ito na yung result ng inverse M, or inverse generalized mass matrix. Ngayon, itong value na ito, i-multiply natin to siya sa L, or yung coefficient vector natin. Ito yung inverse generalized mass matrix multiplied by the coefficient vector. Ang magiging result ay ang ating modal participation factor. So, ito ang modal participation factor natin. Ito. Makikita natin dito ng may highest modal participation factor ay ang mode 1. So, ibig sabihin, ang mode 1 ang mas nag-participate sa structures when a vibration or earthquake happens. So, mode 1. So, pwede na nating i-disregard itong mode 2 to mode 10. Pero at this situation, gagamitin pa rin natin yung mode 2 to mode 10 para malaman yung modal participation, ay modal mass participation percentage ng each mode. So, next is isa-solve naman natin yung modal mass participation percentage. Ang formula ng modal mass participation percentage as ay PM is equals to M sub EFF divided by M sub total multiplied by 100%. So, ang MEF natin, ang tawag dyan ay ang effective modal mass. And ito yung formula niya. MEF is equals to coefficient vector. Ito ay ang Hadamard, or ibig sabihin, multiplication pa rin to siya, pero ang tawag dyan is Hadamard, multiplied by the modal participation factor. So, in solving the effective modal mass, una is ilalagay natin yung value ng coefficient vector natin, i-multiply natin siya sa nakuha nating modal mass participation factor. So, in solving this equation, hindi siya na like i-solve sa Excel na multiply ito times ito, whole equation ito at saka ito. Ang gagawin natin dito is sa first mode, multiply natin siya sa first mode din dito. So, ito din, multiply sa second, then itong sa third ng coefficient vector, multiply din siya sa pangatlo dito. So, magiging result niya ay ito. Ito ang magiging, ito na ang result ng ating effective modal mass. So, once na nakuha na natin itong effective modal mass, ang gagawin naman natin is kukunin natin ang value ng ating M total, or yung total mass. So, from the mass matrix,
isa-sum up lang natin lahat ng value ng mass ng per story from first floor to 10th floor. So, ang magiging value ng total mass natin ay 13.95. So, next is, isosolve na natin ang participation percentage. So, ito siya. Yung value ng ating MEF, i-divide natin siya sa value ng M total. So, equals ito. So, 11.2988 divided by 13.95 is equals to 0.89956 and so on. And ganun lang yung process 13. So, 1.28 divided by 13.95, ito yung magiging result niya, 0.091765. As process lang yan siya hanggang sa dito sa last, dito sa mode 10. So, ito yung magiging value ng effective modal mass and divided by the total mass. Now, i-multiply natin to siya sa 100% para malaman natin yung modal mass participation percentage ng each mode. So, yan. So, ito na yung result ang na-multiply natin from na-multiply na natin siya sa 100. So, makikita natin dito na ang mas nag-participate ay ang mode 1. Diba sa modal mass participation factor, nasabi natin doon na ang mode 1 ang may pinaka-highest participation. And dito na-confirm natin na mode 1 nga ang may highest participation. Dahil makikita naman sa result na mode 1 meron tayong 80.996% na participation. And according sa NSCP, okay na daw yung 90% na participation percentage. So, dito, sabihin natin na ang mode 1 at mode 2 lang ang nag-participate. Kasi kung i-add natin to siya, around 90 plus % na siya. So, okay na yan siya na ang mode 1 at mode 2 lang ang nag-participate. So, nakuha na natin ang modal mass participation percentage. After nyan, proceed tayo sa pagkuha ng spectrum curve. Dito sa spectrum curve, under nito ang spectral acceleration. Spectral acceleration, this measures the maximum force experienced by a mass in a natural vibration period. So, dito natin makikita or masusolve or i-measure natin yung na-experience na acceleration ng each mode based sa mass ng ating structure due to natural vibration. So, since given naman ang fundamental time period from mode 1 to mode 10, proceed tayo sa spectrum curve. And sa spectrum curve, given na din ang value ng C8 natin, which is 0.44, ang CV, which is 0.64, and ang G, or ang gravity natin, which is 9.81 meter per second squared. So, first is, ikakalculate muna natin yung value ng TS natin. Kasi magagamit natin to siya sa next process in solving the spectral acceleration under spectrum curve. So, ang formula ng TS natin is equals to CV divided by 2.5 CA. So, inputting the values, ang value ng TS natin ay 0.581818. And kukunin natin yung 20% ng TS natin, which is 0.2 multiplied by TS equals to 0.116364. So, after natin makuha yung value ng TS at 0.2 TS natin, proceed tayo sa tatlong situation na ito. First is for
for period greater than 0.2 ts, ang gagamitin natin na formula in solving spectral acceleration is ito. 18.75 c squared over cv multiplied by the period plus ca. For period greater than or equal 0.2 ts and less than or equal ts, ang gagamitin natin na formula for spectral acceleration is 2.5 multiplied by ca. And for period greater than ts, ang gagamitin natin na formula for spectral acceleration is cv over the value ng ating period. So since ito yung given na fundamental time period from mode 1 to 10, i-analyze natin to siya based on these three situation na nasa taas and isosolve natin tong value nating spectral acceleration. So, makikita natin dito sa T1 natin, 1.11, which is greater siya sa value ng ating TS, which is ang gagamitin natin na formula ay ito, CV over C10. CV over the time ng mode 1. So, magiging result yan is 0.5762. And for T2, makikita natin na this one belong to the second situation, which is greater than or equal 0.2 ts siya and less than ts siya. So, ang gagamitin natin na formula is 2.5 ca. Magiging value niya is 1.5. And mapapansin natin na from T2 hanggang T6, same situation lang siya. So, ito, second situation. So, ang gagamitin natin na formula is ito. So, magiging value nila ay same lang din. 1.1, 1.1, 1.1 hanggang T6. Ngayon, at T7 to T10, makikita natin na ang value nila ay mas less than sa 0.2 ts or 20% ng ts. So, ang gagamitin natin na formula in solving the spectral acceleration is ito. So, after inputting all the values here, magiging result ay ito. So, since ang spectral acceleration natin is influenced by gravity, yung nakuha natin na equation na ito ay mamultiply natin yan siya sa gravity, sa G. So, once na mamultiply natin yan siya sa gravity, which is 9.81, ito yung magiging value na natin. So, ang spectral acceleration ng mode 1 is 5.65 meter per second squared, and from spectral acceleration ng 2 to 6 ay same lang, 10.791 meter per second squared. And for spectral acceleration ng mode 7, meron tayong 10.14. For mode 8, meron 9.685. From mode 9, meron tayong 9.40667. And lastly, for spectral acceleration ng mode 10, kita natin dito na ito ang 9.27. And sa ma-analyze natin na the lowest the fundamental time period, mas mataas ang value ng spectral acceleration natin. You can see dito from S2 to S7, mataas yung spectral acceleration nila kasi mababa or low lang yung fundamental time period nila. So, after solving or determining the spectral acceleration ng each mode, ang next naman ay ang spectral displacement. Ang spectral displacement, ang formula ng spectral displacement is spectral acceleration divided by the squared
omega. So, itong omega na ito, ang value nito ay ang ating frequency. Frequency ng each mode ng building. So, since given naman ang frequency natin, i-square lang natin ito ang value ng frequency natin each mode, i-square lang natin to siya. So, since ito na yung value ng ating spectral acceleration, i-divide natin yan siya sa squared value ng ating frequency. So, magiging value niyan, spectral displacement natin sa mode 1 is 0.176642. For mode 2, meron tayong 0.037996. Sa mode 3, 0.014293. Sa mode 4, 0.00774. And mode 5 hanggang mode 10. So, since na ang spectral acceleration natin ay naka-meter per second squared, so ibig sabihin, this one is naka-meter. So, i-multiply natin to siya sa 1,000 para ma-convert natin siya into millimeter. So, ito ang spectral displacement ng mode 1 natin, 176.64 millimeter. Sa mode 2, makukuha natin na ang spectral displacement niya is 37.99. And so on. So, after natin ma-solve and ma-determine ang spectral displacement, ay proceed tayo sa modal response. Under modal response, meron tayong modal lateral force. Dito sa modal lateral force, dito natin makikita ang effect ng dynamic loading due to vibration or due to earthquake. So, ang formula ng modal lateral force ay ito. Yung modal participation factor multiplied by M or the mass matrix multiplied by the phi ng kung anong mode and the spectral acceleration. So, solving. So, ito yung given. So, ito yung modal participation factor. Ito yung mass matrix natin. And ito yung spectral acceleration natin na na-solve natin from previous. And then, this one is the eigenvectors natin o yung phi natin for each mode. So, first, isosolve natin yung F1. Modal lateral force ng mode 1. So, dito, diniretso ko na multiply yung mass matrix at saka yung eigenvector ng mode 1 sa Excel. Then, ito yung result niya multiplied by the participation factor ng mode 1. And then, the spectral acceleration ng mode 1. So, ito yung magiging result niya. So, then next is titingnan natin yung magiging itsura ng building by this sa mode 1 applying the modal lateral force. So, ito yung itsura ng ating structures. And mapapansin natin dito na yung itsura ng mode 1 natin sa modal lateral force 1 ay same sa mode shape ng mode 1. And next, by doing the same process, solving F2, ito yung value ng participation factor ng mode 2, value ng participation factor, ay value ng spectral acceleration sa mode 1, and ito yung magiging result niya. So, ito yung magiging itsura niya. Ito yung application ng lateral force due to the dynamic loading sa structure. Next is mode 3. So, ito yung result.
ng force, lateral force sa mode 3 ng each floor. Sa mode 3, so ang magiging itsura ng application ng force na ito sa structure ay ganito. Same lang ito sa itsura or sa visual ng ating mode shape sa mode 3 kanina. And next is ang ating F4 sa ating mode 4, and ito ang magiging itsura niya. And for mode 5 and so on, ito ang result niya. For mode 6, ito yung application ng load sa structure. And for mode 7, ito yung result. Then, ito yung application ng load sa structure. Then, for mode 8, mode 9, and sa mode 10. Mapapansin natin dito sa application ng lateral force sa mode 10 na alternate yung application ng force. And mapapansin natin na same ito sa mode shape natin sa mode 10. Mapapansin natin na para siyang Christmas tree kanina, di ba? Kasi naka-alternate. So, after natin makuha yung modal response, proceed modal response ng modal lateral force. Ito yung summary niya. Ito yung force natin, F1 sa mode 1, F2 for lateral force for mode 2, lateral forces for mode 3, for mode 4, mode 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Ito yung result ng ating modal lateral forces. So, after natin makuha ang result ng ating modal lateral forces is proceed tayo sa modal story shear. So, ito ang formula ng ating modal story shear. So, dito sa modal story shear, magbe-base tayo sa nakuha nating result sa modal lateral forces. So, ito yung modal lateral forces natin. Ito yung modal lateral forces natin sa mode 1, sa first floor up to 10th floor. So, ang process natin is ganito. Dito sa mode 1 ng shear natin sa first floor, sasum up lang natin yung mga load na dinadala ng ating first floor. So, at first floor, ang load na nadadala niya ay itong, syempre, yung own, and yung own niya, tsaka yung nasa taas niya. Yung second floor, third floor, 4th up to 10th floor. So, i-add natin lahat ng forces na yon and makukuha natin itong 63.8675 kN na shear natin sa first floor in mode 1. So, for mode 2, since sa mode 2 is hindi niya naman kine-carry yung load ng mode 1, so i-disregard natin yung value ng mode 1. So, start ba tayo by adding yung value ng floor 2 up to floor 10. So, i-disregard natin yung floor 1. So, ito yung magiging result niya. And same process lang to siya from floor 3 to floor 10. Na i-disregard natin yung mga nuts sa taas kasi hindi naman nila yon dinadala na force, hindi na kini-carry ng floor na yon yung load ng second floor at third floor. At dito sa fourth floor, same process. Since hindi niya dinadala ng fourth floor ang load ng third, second at first floor, hindi na natin yan siya isasali in solving ating shear. So, ito yung magiging result ng ating shear, modal story shear. At dito sa 10th floor, since ang 10th floor, ang dinadala niyang load ay yung load niya lang, yung lateral force niya lang. So, ibig sabihin, ang shear natin sa 10th floor sa mode 1 is yung own load niya or yung own force niya.
So next, for visualization, ito yung result na nakuha, ito yung force natin from modal lateral forces. Then next one, ito yung nakuha natin na result ng story shear force natin. Ang unit nito is in kilonewton. So for visualization, ito ang magiging itsura niya. So at first floor, ito yung value ng shear niya. Sa second floor, sa third floor, sa fourth floor, sa fifth floor, 6th floor, yan yung magiging value ng shear niya. Sa 7th floor, 10th, sa 8th floor, sa 9th floor, at sa 10th floor. Yan ang magiging value ng kanilang shear forces each floor. So next, proceed tayo sa mode 2. So same lang din ang process in solving the story shear force sa mode 2. So sa mode 2, ito yung modal lateral forces natin sa mode 2. So same process ginamit natin in solving the story shear force ng mode 1. So same lang, 13 process ito. So ito yung makukuha natin na shear forces natin. Itong andito sa right, ito ay mga positive shear. And yung ito sa left, ito yung mga negative shear. So makikita natin dito by checking na yung parang yung application ng mode dito sa mode 2, sa shear force natin is same lang sa muka ng mode shape natin sa mode 2 at saka yung application ng modal lateral force natin kanina, di ba? Paganyan din siya. So, for mode 3, ito ang value ng ating shear sa mode 3, and ito yung for visualization, ganito yung makukuha natin. Always remember na itong andito sa right are positive shear forces, and ang mga andito sa left are all negative shear forces. So next, proceed tayo sa mode 4. Ito yung story shear force ng mode 4 each floor. And makukonclude natin dito na nagagaya or same lang yung magiging itsura ng ating visualization sa itsura nito sa mode shape natin from mode 4. And dito tayo makasigurado na ang process na ito is correct. And sa mode 5, dito, pag ganun siya, 2, 3, 4, 5. And for mode 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito yung value ng modal story shear force natin sa mode 6 from modal lateral forces ng mode 6 din natin. Then from mode 7, for visualization, ito yung magiging distribution ng ating shear force from mode 7. And from mode 8, ito yung visualization for distribution ng shear force, value ng ating shear forces ng mode 8 for mode 9 and mode 10. And always natin ma-observe na ang value dito sa mode 10 is always alternate ang load. Papansin natin sa mode shape na alternate din yung value ng eigenvectors natin, and then makikita din natin sa lateral forces na alternate din yung application or yung distribution ng lateral forces natin, and makikita natin dito sa modal story shear force na alternate din yung distribution ng shear force natin. So
And for summary, ito yung modal story share force natin, each mode. Each mode, tapos ito by floor, first, second floor, story share force natin for summary. So next, after natin ito na pala yung after natin makuha yung modal story share force, is kukunin naman natin yung modal story displacement ng ating structure. So, ang formula ng ating modal story displacement is itong delta, itong capital letter na delta, ang magiging modal story displacement natin is equals to gamma multiplied by phi, or yung eigenvector natin, and of course, dapat yung data na gagamitin natin for modal story displacement is based sa ating spectral displacement din. So, mga given natin. So, itong first column, ito ang ating modal participation factor. Then, itong next box na ito, itong 10 by 10 na box na ito yung value ng ating eigenvectors or yung phi, each mode. Yan. And itong last box, ito yung value ng ating spectral displacement na in millimeter na to siya. So, sa pag-solve nitong modal story displacement, itong modal participation factor ng mode 1, i-multiply natin to siya sa value ng ating eigenvector ng mode 1. Multiply natin siya dito, and then multiply din natin to siya sa value ng spectral displacement sa mode 1. So, for easy solving, ito siya for modal story displacement mode 1. Ito siya. So, magiging result niya is ito. Ito yung magiging value ng ating modal story displacement ng mode 1 from first floor to up to 10th floor. So, for visualization, ito yung magiging itsura niya. Same lang to siya sa always natin mapapansin na ang mga mode, ang itsura ng ating modal story displacement is same siya sa mode shape ng ating mode 1. Ibig sabihin, yung structures natin is nakabase na talaga sa ating mode shape sa una pa lang. Ito siya. So, ito yung displacement ng first floor, 17.26 mm. Ating second floor, 52.97 mm. Third floor, 87.33. Fourth floor, 119.43, and so on. So, value ng ating displacement sa 10th floor is 226.08. Then, proceed tayo sa modal story displacement ng mode 2. So, for mode 2, for calculation, ito siya. Participation factor ng mode 2, eigenvectors ng mode 2, at spectral displacement ng mode 2, multiply lahat yan siya. Ito yung magiging result niya. And for visualization, ito siya. Ito ang magiging mukha niya, itsura niya. And ganito lang yung gagawin nating process throughout hanggang sa makadating tayo sa modal story displacement ng mode 10. So for mode 3, ito yung result. And ito yung for visualization. For mode 4, this one, and ito. For mode 5, para sa mode 6, for mode 7, ito yung value ng ating modal story displacement, visualization. For mode 8, ito ang modal story displacement natin for visualization. Mode 9. And lastly, ang ating mode 10, modal story displacement niya is ito. And this one, for visualization ng kanyang displacement.
And always remember na lahat ng nasa right values are positive displacement, positive values, and yung nasa left side are all negative values. So, after natin makuha ang modal response, ito na yung last process for modal response na modal story displacement. Next process is ang peak responses. So, in peak responses, to solve peak responses, gagamit tayo ng modal combination. So, ang gagamitin natin ng modal combination ay ang square root sum of squares or SRSS. Ito yung formula niya. Formula ng ating SRSS. So, ginagamit itong SRSS para ma-measure ang maximum peak response ng structures. So, ang first natin na gagamitin or isosolve, i-compute sa peak responses ay ang ating peak story shear. So, dito sa peak story shear, gagamitin natin yung SRSS. So, dito, itong value na pala na ito, itong peak story shear, ay galing ito siya sa modal story shear force ng mode 1 to mode 10. Ito, since per peak responses siya, ibig sabihin per peak yung pag-solve natin. Iniba ko yung color ng peak dito, itong red. Itong red, ang value niyan lahat is first floor. Itong orange, second floor. Itong yellow, third floor. Itong green, fourth floor. Itong blue, fifth floor. Itong violet is sixth floor, and so on. Iniba ko yung color nito para mas madali siyang isolve. So, in solving the peak story shear, gagamitin natin yung SRSS na modal combination. So, dito, ito yung value ng ating values ng ating first floor sa ating modal story shear force. So, first is squared muna natin yung each value. After natin ma-square yung each value, ay isa-sum natin sila or summation nila, i-add natin sila. After natin ma-add yung values ng na-square natin na values ng each floor per mode, ay i-square root natin siya. So, ang magiging value niyan ay ito. So, same process for peak story shear sa second floor, sa third floor, sa fourth floor, sa fifth floor, sa sixth floor, sa seventh floor, sa eighth floor, sa ninth floor, and sa 10th floor. So, same process lang yan siya sila lahat. I-square mo lang lahat ng values ng each floor, i-add lahat, and i-square root. After nyan, ito yung makukuha natin na value ng So, ito yung nakuha nating value ng ating peak story shear ng each floor. So, for visualization, ito ang magiging value niya sa ating story shear ng each floor. Makikita natin dito na ang ating base shear ay 65.55 kN. Yan ang ating base shear. Next, after natin makuha ang ating peak story shear, ay susolve naman natin ang ating peak story forces. Itong peak story forces na ito, formula nito ay if F
peak is equals to V peak I minus V peak I plus 1. So, para makuha natin yung peak story forces, gagamitin natin yung value ng ating V peak or ang ating peak story shear. So, since ito ang value ng ating ng ating peak story shear, ganito natin i-solve ang forces ng each floor. So, dito sa peak 1 or force peak story forces sa first floor, ang formula diba is V peak I. So, ang V peak I natin is itong kung anong value ng V peak 1 minus V peak I plus 1. So, itong 2. So, 65.6588 minus 643959 equals 1.2628 kN. And dito naman sa peak story forces ng second floor natin, i-minus lang natin yung value ng V peak 2 sa value ng i-minus natin yung value ng V peak 3 sa value ng V peak 4. So, dito sa F peak 3, i-minus natin yung value ng V peak 4 sa value ng V peak 3. And so on hanggang makaabot tayo dito sa V peak 10. So, since dito sa V peak 10, wala nang story wala na siyang kinakarga na story na force. Ang force na lang is ang shear ng ating 10th floor. So, ito ang magiging value ng ating peak story forces. So, for summary, for easier, ito na ang magiging value ng ating peak story forces. And for visualization, ito yan siya. So, sa ating first floor, meron tayong 1.26 kN, 3.14 kN sa second floor, 4.34 kN sa third floor, and so on. And dito sa 10th floor, meron tayong 10.46 kN na force. Now, after natin ma-solve ang ating peak story forces, proceed tayo sa peak story displacement. Dito sa peak story displacement, ang gagamitin natin na formula ay ang same lang, yung SRSS, para ma-measure natin or ma-determine or ma-predict yung maximum peak story displacement ng ating structure per floor. So, dito sa peak story displacement, gagamitin natin yung modal displacement na values ng each mode. Ito yun siya. So, same process lang kanina sa peak story shear, lahat ng first floor. Ito, value lahat ng first floor, i-square natin yan siya. I-square natin lahat ng value ng first floor na hanggang sa mode 10. Then, i-add natin, then i-square root natin. And after nyan, makukuha na natin yung maximum peak story displacement sa ating first floor. So, ito yung calculation natin for peak story displacement. So, ito for first floor, ito yung peak story displacement natin sa first floor. 17.736 kN sa ating peak story displacement ng second floor, peak story displacement ng third floor, peak story displacement ng fourth floor, and peak story displacement ng ng fifth floor. So, for peak story ng 6th to 10th floor, ito yung value niya. Yan siya. 173.906 for 6th floor. So, yan na yan siya.
So, using the SRSS na modal combination. So, for summary, ito ang ating final result ng peak store displacement natin. In unit nito is millimeter. So, for visualization, ito yung magiging itsura ng ating building. Magiging itsura ng ating structure. Ating peak store displacement sa first floor is 17.74 and up to peak store displacement ng 10th floor which is 226.73. And makikita natin dito sa deformation ng ating structures na same siya sa same yung itsura niya sa ating mode 1 kasi nga na-confirm natin sa modal participation factor and percentage natin na mode 1 ang may highest participation. So, ibig sabihin, yun siya yung parang magiging parang final deformation ng ating building. So, after natin ma-solve yung peak story displacement is so-solve naman natin na yung peak story drifts. Ang peak story drifts, ang formula niya ay ito. Delta peak I or small delta peak I is equals to capital delta M peak I minus capital delta M peak I minus 1. So, itong small delta, ito yung peak story drifts natin, and itong capital delta, ito siya yung ating maximum inelastic response displacement. So, para ma-solve natin yung peak story drifts, kailangan muna natin i-solve ang maximum inelastic response displacement. So, ito yung formula ng ating maximum inelastic response displacement. So, ito yun siya. 0.7 times R, yung overstrength factor natin. Then, itong delta peak natin, ito yung peak story displacement natin na nakuha sa previous calculation. So, ang ating overstrength factor or R is equals to 8.5 according sa NSCP 2015 by using reinforced concrete. So, next is isosolve natin yung maximum inelastic response displacement natin. So, kunin natin yung value ng ating peak story displacement. Ito yun siya. From first floor to 10th floor. Then, i-multiply natin yan siya each floor sa ating formula na 0.7 times R which is 8.5. So, ito yan siya. And ito yung magiging result niya. So, ito yung ating maximum inelastic response displacement. So, since nakuha na natin yung maximum inelastic response displacement, masosolve na natin yung peak story drifts natin. So, for peak story drifts, ito yung value ng ating maximum inelastic response displacement. So, di ba, dito sa story drift, sabi niya, M peak I minus delta M peak I minus 1. So, dito sa peak 1, so, 105.526, since ang ating M peak I minus 1, 1 minus 1 equals to 0, wala naman siyang other values. So, ibig sabihin, ang peak story drifts natin sa first floor ay ang ating maximum inelastic response displacement, which is ang 105.526. Ngayon, dito sa ating peak story drifts sa second floor, itong value ng ating maximum inelastic response displacement sa third floor, ima-minus natin yan siya sa value ng dito sa second floor sa maximum inelastic. So, ganito yan siya. Magiging result is 216.7089. And same process lang yan siya hanggang sa makaabot tayo sa 10th floor. So, so, third floor minus fourth floor, then fourth floor minus fifth floor minus sixth floor, then sixth floor minus seventh floor minus eighth floor, then para dito sa ninth floor,
minus 8th floor. So, dito sa 10th floor, minus 9th floor. So, ito maging result niya. So, since nasabi doon sa NSCP 2015 na pag sa ating fundamental time period, merong greater than 0.7 seconds siya, ibig sabihin yung drift natin must not exceed sa 2% ng ating story height. So, since ang T1 natin is 1.11 which is greater than 0.7 seconds, ibig sabihin, yung maximum drift natin ay dapat hindi mag-exceed ng 2% ng story height natin. So, since ang from story height natin is 3 meters, each story height is 3 meters. So, convert to millimeter, 3,000, 0.022%. So, ang maximum drift natin ay 60 mm. So, dapat yung story drifts daw natin ay hindi maglampas sa 60 mm. So, since yung na-solve natin na peak story drifts merong naglampas sa 60 mm or greater than 60 mm, ang gagamitin natin ay ang maximum drift. So, from first floor to 9th floor, ang maximum drift natin ay 60 mm. So, since dito sa 10th floor, less than 60 mm siya, gagamitin lang natin as is kung ano yung na-solve natin na peak story drift galing sa ating maximum and elastic response spectrum. So, for visualization, ito yung magiging itsura ng ating peak story drifts. So, dito sa first floor, meron tayong 60 mm na story drifts hanggang sa tong red one. Yan yung drift natin, yung red. Yan yung peak story drifts natin. Yan siya. So, from first floor to 9th floor, same lang yung ating story drifts which is ang 60 mm or ang maximum drifts natin. Dahil ang na-solve natin na maximum na peak story drift are greater than 60 mm. So, from 10th floor, ang gagamitin natin na story drifts ay ang na-solve natin which is ang 34.29 mm. So, mapapansin din natin dito sa tsura ng ating or dito sa deformation ng ating peak story drifts na nasunod niya yung mode shape ng ating mode 1 which is yun naman yung may higher percentage ng mass participation. So, ito na yung last topic ko. Ito na yung last for the response spectrum analysis. Since for response spectrum analysis, meron pa namang other topics or na pwede siyang isolve, pero gilimit ko lang siya from modal responses to peak responses lang. So, ito na yung last. That's all. Thank you.